Makakakita na po ng NPA kayo at ako na po yun. Pero yun po ay nung panahong nadun pa ako sa Revolutionaryong Kilusan. Pero ngayon po, isa na akong army. At kaya po ako narito sa harapan nyo ngayon para po ilinaw sa taong bayan kung paano po ako nalinlang, paano po ako sumama doon, ano po yung mga kalakas at kahinaan, para maging buhay na halimbawa po ng lahat ng taga-Puting Buhangin kung tama nga ba o mali ang tinatahak ng CPP-NPA. Dahil sabi nga po, sa inyo po mga napanood kanina, marami pong naglahad, marami pong batang mandirigma na hindi nyo naman sila nakausap kung anong kanilang kinahinatnan. Marami din po kayong nakitang mga pinatay na mga katulad namin. Ako naman po ngayon, buhay na buhay, pwede nyong tanungin, dito na po tumanda. Kaya ang mali at tama po ay ibubulalas ko ang buong katotohanan sa buong sambayanan. Dahil kung ang mga katulad po namin na nanggaling sa bundok ay hindi magsasabi ng katotohanan sa buong Pilipinas, papaano nyo po malalaman kung ano ang mali sa aming pinanggalingan? Ano po? Una po sa lahat, paumanhin pong muli, kumbaga man po at ang isang dating rebelde ay narito ngayon para magsabi naman ng katotohanan at hindi po ng kasinungalingan. Sa buong kasaysayan po ng CPP-NPA sa buong Pilipinas, iisa lamang naman po ang kanilang tinatarget sa ating bayan. Ang sabi po nilang, pabagsakin ang ating kasalukuyang sistema ng lipunan upang daw po ito mapalitan ng isang gobernong koalisyon na pagkaharian ng sambayan ng Pilipino. Ngayon, sa kagandahan ng kanilang inilalahat sa ating layunin, papaano po nila ito makakamit? Kinakailangan pong gamitin kayo, gamitin ang mamamayan, para kayo po ang pakilusin para tugunan ang kanilang minimithing layunin. Sa pagpasok po sa mga barangay, iisa lang ang kanilang pangunahing pamamaraan na paggamit kung paano tayo pinupuntahan sa ating mga barangay. Nagkakaiba lamang po ito, depende po sa kalagayan ng inyong area kung ano po ang problema ng mamamayan dito. Partikular po sa Puting Buhangin, sinasabi nyo na napakatahimik ng ating barangay. Salamat po kung ganon. Subalit po, ang katahimikan ay mas mapanganib. Di po ba? Kasi sabi nga po, ang tubig na malagawlaw ay mas magandang daanan kisa po sa tubig na napakatahimik dahil hindi po natin alam kung ito'y gaano kalalim. Di po ba? Kaya kung dito po sa barangay nyo ay wala kayong nalalamang problema, sa pagkakataon po ngayon na narito kami, magbibigay kami ng tamang impormasyon para makabuo naman po kayo ng isang tamang solusyon. Tama po ba? At sabi nga po, kahit anong magandang proyekto ng ating pamahalaan ang ibigay sa ating mga barangay, kung hanggat mayroon pong nananabutahin na nasa kabilang panig naman ng gobyerno, wala rin pong magkakaiging proyekto. Dahil mananatilit na isasabutahi ito para sa ganon ay papaghirapin kayo at pag dumating sila ay sila pa rin ang inyong paniniwalaan. Pipilitin kayong galitin para sa ganon ang gobyerno ay inyong kamuhian at ang tangkilikin ninyo ay ang tulad namin. Ngayon po, kami po ay isang buong pamilyang sumama doon. Ang tatay ko po, ang kapatid ko pong panganay, ako po na 16 na taong gulang, tulad po ng mga nakita nyo kanina, yung batang mandirigma. Ang kasunod ko po na 14 na taong gulang, at ang pinakabunso po namin 12 taong gulang. The same din po sa kasaysayan nyo napanood sa batang mandirigma. Kaya nga lang po ngayon, lola na po ako. Bali, sa buong karanasan po, sa pakikibaka sa loob po ng 6 na taon, napakaganda po ng ipinamulat sa amin kung bakit isang pamilya kaming sumama dyan. Dahil sabi po nila, pag dumating ang tagumpay ng revolusyon, ang mga tao ay magkakaroon ng pagkakapantay-pantay at wala daw pong mahirap, walang mayaman. Tayo po mga naghihirap na tao, sino po bang tatanggi sa grasya? Di po ba? Kailangan nating mapag-aral ating mga anak, kailangan nating baguhin yung ating kasalukuyang sistema ng buhay, at sabi nga, walang magulang na naghangad na hindi mabigyan ng magandang kinabukasan ng kanyang pamilya. Ngayon, sa sinasabi po ng CPP-NPA, napakaganda ng kanilang plataforma. Tapos sinasabi nila na, kaya daw po nagkaroon ng revolusyon sa Pilipinas dahil kurakot ang ating pamahalaan. Sinasabi rin po nila na kaya ang ugat daw po ng kahirapan dito ay ang 3 ismo. Kung sa atin po mga barangay, kung pagdating ng NPA dito, mayroong mga nabigyan ng pag-aaral, may napaloob sa grupo, ang 3 ismo po ay alam na alam ng mga organisado. Ano-ano po ang 3 ismong yon? Sabi po ng NPA, ang ugat ng kahirapan ay ang 3 salot sa lipunan.
Ito daw po ay ang imperialismo. Isa po yan. Sinasabi po nila na ang imperialismo ang ugat ng kahirapan at ito po ay makikilala nyo. Ito daw po ang bansang Amerika na kung saan ay humuhut-hut at kumokontrol sa ekonomiya ng ating bansa. Kung mapapansin daw po ninyo, marami tayong mga hilaw na produkto dito na kapag in-export at in-import ulit sa bansang Pilipinas, pag ito'y may tatak na ng US, ay napakamahal na daw po ng presyo. Madali pong tandaan, di ba? Ang kasabwat po nilang burokratang kapitalismo na ang kanila pong inihahalimbawa ay ang ating presidente. Ang ating daw pong presidente ay nagpapatakbo ng batas na para daw pong negosyo. Kaya nga po, karamihan po sa ating mamamayan kapag po nagrarally, wala pong ibang silang isinisigaw kung hindi patalsikin ang Pangulong Arroyo. Dahil ang paniniwala po ng tao, masama, kurakot ang ating presidente. Dahil yun po ang turo ng CPP-NPA. Pangatlo po, naismo ay ang feudalismo. Kung sa ating pong barangay ay may nagmamay-ari ng 10 hektaryang lupain hanggang 50 hektarya pataas, ito po ang tinatawag nilang uring Panginoong may lupa at uring feudalismo. Napagsasamantalahan po ang mamamayan sa pamamagitan po ng inyong partihan, nasabi po ng NPA, kayo po ng mga magsasaka ang naghihirap, pero bakit yung inyong Panginoon ang tumatanggap ng malaki? Di po ba? Sa tersyo, 2 sa may-ari at 1 po sa ating nagtatrabaho. Sa pamamagitan po ng pagsasabwatan daw ng 3 salot sa lipunan, ang lipunang Pilipino ay naging malakolonyal at malapidan. Hindi raw po tayo tuwirang sakop ng bansang Amerika dahil ang ating presidente sa kasalukuyan ay Pilipino pa. Subalit kung ang ating presidente ay isang Amerikano, nangangahulugan daw po na ang lipunan ay kontrolado o kolonyal ng bansang Amerika. Naging malapidal po ang pagsasamantala dahil hindi direct kayong napagsasamantalahan, dahil nga dumadaan po ito sa uri na pagsasamantala ng inyong mga amo-amo, na kayo po ay nagbibigta ng lakas paggawa para lamang po kayo ay mabuhay. Sa gitna po ng kahirapan natin yun na dinadanas, yan po ang isyong ginamit namin para ang mga tao ay pag-alabin ang loob. Di po ba? Dahil sa napakagandang programa po ng CPP-NPA na pagkakapantay-pantay at walang mahirap at walang mayaman, lahat po tayo naghahangad na baguhin ang ating kasalukuyang sistema ng buhay. Subalit, sa loob po ng 6 na taon na ipinamalagi ko naman sa revolusyonaryong kilusan, ang akin pong babanggitin sa inyo kung alin lang yung aking nakita, alin po yung aking ginawa, at alin lang po yung aking nasaksihan, dahil ako po'y naniniwala din sa kasabihan na ang walang pagsisiyasat ay walang karapatang magsalita. Mahirap pong maglubid ng kasinungalingan sa inyong harapan dahil nakakahiya po na ako din ang balikan. Hindi ko po